Masaya ka pa ba? Marami nagsasabi sa'yo kung paano ang sumaya. Dito tayo sa playground natin, Macabud. Sitio Odiongan. Dito tayo. Ipapakita sa'yo ang perpektong larawan ng katawan ng buhay. Susundin mo lahat ng sasabihin nila. Magiging mabuti ba talaga ang buhay? O magiging anino ka lang ng isang buhay na hindi sa'yo dahil mga pagkakataon na lagi na lang lumilipas at hindi tumatama? Paano kung hindi na lang tayo makikinig at simulan nating pakinggan yung tunay na atin at sundan natin ang pangarap natin? Gawin mo.